Sa loob ng halos 2 buwan, unti-unti nang bumababa ang kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Bataan. September 2 nang pumalo sa 4,297 ang active COVID-19 cases sa probinsya. Kaakibat niya na yung samot-saring striktong quarantine protocol sa lugar. September 23 natapisan muli ang bilang sa higit 1,000 kaso at naging 3,199 ang aktibong kaso. October 4 nang muli itong bumaba sa 2,578. At nitong ang October 25 below 1,000 na ang mga numero na nasa 984. Sa kabila ng gumagandang COVID situation sa probinsya, nakapailalim pa rin ito sa Modified Enhanced Community Quarantine, ang second strictest quarantine status sa bansa. Kaya naman ang provincial government sumulat na sa regional IATF upang magkaroon ng bahagyang pagluwag sa quarantine protocols ng lalawigan. Tayo ay naghain na ng petisyon sa Regional Interagency Task Force upang magbigyang kaluwagan ang mga patakaran sa ilalim ng quarantine at magkaroon ng pagkakataon ang ating mga kababayang ituloy ang kanilang mga negosyong may kinalaman sa pagbibigay ng akomodasyon, turismo, leisure at personal services. Naniniwala raw ang Provincial IATF na malaking bagay ang magandang rollout ng bakuna kontra COVID, kung kaya't nagkakaroon na rin ng downward trend sa mga Bataenyong tinatamaan ng virus. Sa kasalukuyan, halos 50% na ang fully vaccinated at mayroon na tayong 29 na vaccination sites sa buong Bataan. Bukod pa dito, ang ating Vax on Wheels ay naghahatid serbisyo sa mga manggagawa at sa ating mga kababayang walang kakayahang pumunta sa mga vaccination sites. Nasa 300,000 Bataenyo na ang nakatanggap ng full dose ng bakuna, habang karagdagang 200,000 Bataenyo pa ang kinakailangan mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Sa October 25 data ng Department of Health, 57% o 301 sa 529 COVID beds ng Bataan ang okupado, habang 68% o 25 out of 37 ICU beds ang okupado na rin. Rainiel Pawid, CLTV News.